kahit na kailan hindi maaaring magkamali ang kalkulasyon ko. Kailangan niyo itong sundin. Hintayin niyo lang at malapit na rin itong matapos. Hawak ko na ngayon ang kinabukasan ng syudad ng Mugun. Ngayon, heto nang sagot ko sa'yo, Eugene. Ano ba sinasabi mo? Kami ang sikat na getbackers. Hindi kami magpapaalipin sa'yo. Lunukin mo ang pride mo para magkalaman ang tiyan mo. Ban, gutom na ako. Pwede ba? Tumahimik ka na lang dyan. Pasensya na. Naawa kasi ako sa kanila. Pwede ko ba silang igawa ng sandwich? Wow! Napakabait mo talaga, Natsumi! Huwag kang masyadong mabait. Baka mamihasa sila. Huwag mo siya pakinggan, Natsumi. Gusto ko ng ham sandwich. At ako naman. Ito na lang ang kainin nyo. Ha? Huh? Ah, akin na yan? Maraming salamat sa iyo, Kazuki. Makakakain na rin ako. Bakit ka nga pala nandito? Meron kasi nagpapunta sa akin dito. Pero sino naman? Kumusta na kayo? Ako ang nagpapunta kay Kazuki. Heaven? Anong ibig sabihin nito? Bakit? Teka sandali, kung si Heaven na nagpapunta sa'yo dito, ang ibig sabihin, kasama ka na rin ngayon ni Shino, ano, tama ba? Bakit mo yung nagawa, Kazuki? Ang ibig mong sabihin nito, kakalabanin mo na rin kami? Teka, hindi ka lang yun. Tumigil na nga kayo. Alam niyo ba na hindi lang si Kazuki ang pinapunta ko ngayon dito? Ha? Pwede na kayong pumasok. Shido? Hindi ko. Nagkita ulit tayo, Ban. Teka, anong ibig sabihin nito, Heaven? Ipaliwanag mo nga ito sa amin. Anong pinapalak mo? Bakit mo sila dinala dito? Tinatanong ko ba yan? Siyempre, tungkol pa rin ito sa trabaho. Trabaho? Magtatrabaho kami nung kasama sila? Mamaya ko na ipapaliwanag sa pagkumpleto na kayo. Sasabihin rin naman ng kliyente ang mga gagawin niyo. Sa itong mabigat na trabaho. Kaya mahigpit na ibinilin sa akin, kunin ko ang mga pinakamagagaling. Mapanganib ang misyon, pag-isipan niyo kung tatanggapin ito o hindi. Pero sila Shido, Ginji at Kazuki, sigurado ako, pag nalaman nila ang misyon, hindi na sila magdadalawang isip na tanggapin pa ito. Ibig mo ba sabihin, may kinalaman sa Mugun City ang misyon ito? Ganun na nga. Huh? Ayan, kumpleto na kayo. Oh! Aba, hindi ko akalain kasama rin pala kayo dito. Sa palagi ko, mukhang magiging maganda at napaka-interesante na misyon natin ito. Hindi na ako makapaghintay. Ikaw na lang ang kulang kanina, Dr. Jackal. Sa wakas, kumpleto na rin kayo ngayon. Ito ang magiging grupo natin sa delikadong misyon na gagawin natin. Teka, Heaven, sigurado ka ba? Oo naman. Makakasama namin sila? Alam mo naman na hindi namin sila kasundo, hindi ba? Hindi ko akalaing buhay ka pa pala. Alam mo, napakaganda talaga na naging laban natin noon. Gustong gusto kong laban na yun. At sana nga, maulit pa yun. Ayoko makatrabaho ang tao na yan. Hindi ko siya mapagkakatiwalaan. Baka mamaya dyan, bigla na lang niya ako atakihin sa likod. Ano sa palagay mo, Akabane? Ayos lang ba sa'yo kung makakatrabaho mo si Naban at Kinji sa misyon natin ito? Wala akong pakialam kahit na sinong kasama ko. Sanay na rin naman ako. Dahil sa bawat misyon na pinagagawa sa akin, iba-iba ang nakakasama ko. Narinig niyo siya? Trabaho lang ito. Importante ang bawat isa sa inyo para magawa ang misyon. Bilang mga profesional, hindi nyo dapat sinasali sa trabaho ang personal na alitan. Kahit na ayaw mo sa kanya, kailangan nyo pa rin siya para sa misyon. Sa bagay, tama nga sinabi mong yan. Naiintindihan ko. Alam ko kailangan nito sa trabaho. At dahil mga professional tayo, dapat tayong makisama sa mga katrabaho natin. Pero papatulang ko ang magtangka ng masama sa amin. Nagkakaintindihan pa tayo? Ganun din ako, man. Kung ganun, tayo na. Hinihintay na tayo ngayon ng kliyente natin. Ayos lang po kaya sila Ban at Kinji? Sa tingin ko kasi mukhang napakadelikado ng misyon nila. Delikado nga talaga yon dahil meron daw yung kinalaman sa Mugun City. Mugun City? Yun ba yung may malaking abandonadong gusali? Ano bang meron sa lugar na yun? Huwag ka na magtanong. Mas mabuti kung wala ka masyadong alam. Makikita tayo ang misyon natin ito. At nandito pa tayo ngayon sa labas ng Mugun City. Napansin ko, medyo nag-iba na ngayon ang itsura ng Mugun City. Hindi ba kasuwi? Ama ka man. Pamilyar na pala kayo sa Mugun City. Nakakatuwa naman. Wala
tayo, kaya huwag kayong mag-ingay. Dito na yun. Bakit dito? Isa itong abandonadong siyudad. Hindi ko rin alam, pero dito tayo pinapunta. Sinabi ba sa'yo ng kliyente ang gagawin namin trabaho? Hindi. Sa totoo lang, hindi ko rin alam kung sino kliyente natin. Ano ka mo, Heaven? Hindi mo kilala kung sino ang kliyente natin? Eh ano pang klaseng agent ka, ha? Kapagkakatiwalaan ng tao nagsabi sa akin ang misyong ito. Siguro malaki lang ang binayad sa'yo dito, no? Hindi lang yun ang dahilan kung bakit ko kayo dinala dito. Sinisiguro ko sa inyo may kinalaman ito sa isang malaking kaso. Si Heaven ito, nandito na kami. Nakakatawa naman ang pagsalubong nilang to. Ano kayang klaseng nila lang ang magpapakita sa atin? Ako ito! Si Heaven! Ay, mukhang magkakaproblema pa. Palagi na lang ganito tuwing bibigay ng misyon si Heaven. Ano binabalak mong gawin? Ganito ba ang pagsalubong na gagawin niyo sa amin? Ang sama naman. Alam kong biro, hindi ako natutuwa sa inyo! Pepe, meron pa pala kaming pagsubok, hindi mo man lang sinabi. Hindi ako natutuwa dito. Kung isang pagsubok lang pagsalubong ninyo ito sa amin, pasensya na kayo sa akin kasi nerioso ko. Sinusubukan niyo ba ako? Pagsisisihan niyo yung pagharap sa akin. Eh, tama na! Siya na kayo. Pero wala akong magagawa mo. Kayo nang bahala sa iba. Alam ko namang kaya-kaya nyo na yan. Paano niya nagawa yun? Na hindi ko siya nakitang umatake. Hindi na naman niya kinontrol na sarili niya. Ano na naman bang problema mo, Ginji? Hindi ko maintindihan kung bakit kailangan mo silang patayin. Napakalupit mo! Alam kong yun ang gusto ng kliyente natin, kaya sila pinadala dito. Sumunod lang ako, kaya wala akong nakikitang mali sa ginawa ko. Hindi ba? Ha? Hindi namin akalaing ganyang kalalakas ang mga pinadala mo dito, Heaven. Mas malakas pa sila kaysa sa inaasahan namin. Ipakilala mo na sila. Sige. Ang dalawang yan ang mga getbackers. Ang gumagamit ng Evil Eye ay si Midoban. At ang ex-Volt Standard Emperor na si Amano Ginji. Ang animal trainer na si Shido ay isa ring getbacker. At para ligtas na may deliver ang target kapag nakuha na, isinama ko rin si Dr. Jackal Acabane. At si Himiko na kilala rin bilang Poison Lady. At makakasama rin namin sa misyong ito ang isa sa apat na ex-Volt King na si Kazuki. Maaasahan silang lahat. At ako naman po, ang agent na si Heaven. Gagawin namin ang lahat ng aming makakaya para maibalik ang Yin. Maaari ka pang umatras at iwan ang grupo. Pabigay-bigay pa kayo ng pagsubok. Sino ba kayo sa akala nyo? Tama na ba? Makisama ka na lang din. Pwede ba? Umpisa na natin. Pero hindi ko masasabi sa inyo ang buong detalye. Hindi ko rin sasabihin sa inyo kung anong kukunin nyo. Ang masasabi ko lang, napakahalaga nito, hindi lamang sa Tokyo, kundi sa lahat ng tao sa buong Japan, kaya kailangan itong maibalik. Sana maintindihan nyo. Tawagin na lamang natin ang target nyo na Yin. Ninakaw ang Yin at nasa siyudad na ito ng Mugun. Nakita ko na kanina ang kakayahan nyo at naniniwala ako na kaya nyo yung mabawi. Yin, katunog yun ang ill sa Ingles na ang ibig sabihin ay sakit. Hindi kaya isang sakit. Ano sa tingin mo, Akabani? Kung ganun kakaibang misyon na to, maghahanap tayo ng sakit sa loob ng abandonadong Mugun City. Napakadelikado ang magpasok sa siyudad ng Mugun. Kaya nga malaking halaga ang ibabayad ko sa inyo. Bibigyan ko kayo ng 5 milyon. Ibibigay ko na sa inyo 10% deposit. At pati na rin ang mga panakinaroroonan ng Yale. Pinaghirapan namin ito. Ipagkakatiwala ko ito kay Kazuki at siya na rin ang magdadala sa inyo sa iba. Magtagumpay sana kayo. Masyado silang maraming sikreto. Hindi ba, Ginji?
Hoy, gumagamit ang sinulit. Baka naman pwede mo nang ibigay sa amin ang mga pera namin. Puro na lang pera ang laman ng utak mo. Huwag ka mag-alala. Hindi ko itatakbo ang pera nyo dahil hindi ako katulad mo. Ano ka mo? Gusto mo yata ng away ah! Napaka-misteryoso talaga ng mga taong yun. Umalis sila nang wala man lang iniwang bakas. Mukhang hindi lang ordinaryong bagay ang hill na yun. Ano nga kaya yun? Wala na akong pakialam kung ano man yung pinakukuha nilang yun sa atin. Gagawin ko na lang kung anong gusto ng kliyente. Dahil tinanggap ko lang naman ang misyon to dahil gusto ko makapaglibang. Yun lang, wala nang iba. Bukas na tayo magsisimula. Walang malilate sa inyo. Ang Mugon City. Hindi ko akalain makakabalik pa ulit ako doon. Shido, mauna na ako. Van, ano ba talagang meron sa Mugon? May ideya ka na ba? Ang alam ko, matapos ang ilang taong problema sa ekonomiya, marami sa mga naitayong gusali doon na napabayaan na. At hindi nagtagal, karamihan sa mga taong walang matiran ay nagsipunta sa sunod ng Mugon at naniraan sa mga gusali doon. Nabubuhay ang mga taong naniniraan doon nang walang namumuno sa kanila. Halos 200,000 ngayon ang mga tao doon. Ano bang meron na yun doon? Ang mabuti pa, si Genji ang tanongin yun dahil mas alam niya. Tumira kasi siya dati sa lugar na yun. Sumuko na kayo dahil wala rin namang kailaban sa amin. Ang mabuti pa, makiisa na lang din kayo sa halls kung gusto nyo pang umaba ang mga buhay ninyo. Mahal mo pa ba ang buhay nyo? Susuko pa tayo sa kanila! Ha? Ang tanda ay meron ng halls! Ano sa tingin mo, Genji? Babalik na naman tayo sa siyudad ng Mugon. Sa palagay mo ba, Kasuki? May kinalaman ang misyon natin sa kanilang dalawa? Kung hindi man sa kanilang dalawa, siguradong may kinalaman to sa isa sa kanila. Huwag ka mag-alala. Aalamin natin ito nila, Shido. Tama ka. At isa pa, sa tingin ko, makikita natin sila doon. Oo nga. Posible nga yan. Sa totoo lang, meron din akong isang taong gustong makita ron. Teka, siya bang tinutukoy mo? Oo. Umalis ako doon nang hindi nagpaalam sa kanya. Sigurado akong galit siya sa akin. Problema, Mozart! Bakit? Sinong nandyan? Shido? Mag-iingat ka na mabuti, Heaven. Ingatan mo ang bag mo. O kaya ang dalawa. Baka magulat ka na lang. Wala na yan sa'yo. Ah? Ano na lang ang gagawin mo kung hindi mo na kami kasama? Huwag mo kalilimutan na mag-isa ka na lang lalabas sa lugar na to. Hindi ba, Ben? Oo nga. Hindi ka na namin isasama, Heaven. Tapos na ang trabaho mo. Kami na ang bahala dito. Pero hindi pa tapos ang trabaho ko. Kailangan ko siguro doon na papasok kayo lang sa siyudad ng Mugon. Kaya tayo na. Pero Heaven, masyad mong pangarig doon. Bago, merong daan dito na pwede natin gamitin papuntang South District. Kasuki, anong sabi sa mapa? Ama, pwede tayong dumaan dyan. Ayos! Aba, mukhang kabisadong kabisado yata ni Genji ang city ng Mugon. Siyempre naman, dahil naging emperor dati ng lugar na to si Genji. Lahat ng nakatira dito, kilala si Genji. At ngayon nagbalik na siya, nanganganib na naman ang buhay niya. Kaya sa oras na pumasok siya sa pintuan yan, wala siyang katiyakan kung makakalabas pa uli siya dyan ng buhay. Ang siyudad ng Mugon ay parang impyerno. Bukas na ang pinto! Paano, Heaven? Mag-iingat ka sa pag-uwi mo, ha? Paalam, Heaven! Sandali lang!
bakit ganitong nararamdaman ko? Para bang hindi ko na ulit sila makikita kahit na kailan. Wala akong dapat ipag-alala. Lagi naman silang sinuswerte. Alis na nga ako. Pag! Ano, Genji? Meron ba nagbago rito? Oo, may mga nabago. Gaya na lang ng mga yan. Anong problema nila? Huwag niyo sanang kalilimutan na meron tayong kukunin dito. Kaya huwag natin sayangin ang oras natin sa kanila. Hindi mo na kailangan itong sabihin. Alam na namin yun. Ang kukulat mga pangit na to. Ang titibay ng mga to. Dr. Jackal, ano binabalak mo? Ano ba namang klaseng tanong yan? Nakalimutan mo na ba agad na sinabi ko sa inyo kahapon? Kaya ako lamang tinanggap ang musyon to. Dahil gusto ko lamang makapag-ibang. Huwag mong gawin yan! Bakit ba masyado ka mabait sa mga kalaban mo, Genji? Itigil mo na ang walang kwentang pagpatay. Hindi ka pinapunta rito para ubusin ang mga tao. Masyado ka mabait. Kapag nagpatuloy ka ng ganyan, ikaw ang tatapusin nila. Teka, ikaw si Thunder Emperor Alano, Genji. Shu? Ikaw nga! Sa wakas, nagbalik ka rin, Genji! Sino ba siya, Genji? Siya nga pala ang matali kong kaibigan sa grupong Volts. At ang pangalan niya ay Shu. Mabuti naman! Sa wakas, Genji, nagbalik ka na rin! Mabubuhay na uli ang Volts! Pasensya ka na, Shu. Nagpunta lang kasi ako rito para magtrabaho. Magtrabaho? Hindi ka ba nagpunta rito para buhayin ang Volts? Patawad, pero hindi na uli ako titira pa rito. Alam mo ba kung ano nangyari simula nung umalis ka dito? Kung alam mo lang sana lahat ng paghihirap na dinaranas namin. Alam mo ba kung ano ang maaaring mangyari sa Mogul City at sa mga tao dito? Wala ka kasing nalalaman sa mga ginagawa ni Makubet! Napakadaldal mo talaga! Shoo! Mag-ingat ka, Gigi! Mapaaring mag-usok na yan! Huwag kayong hihinga! Lasa ng usok na yan! Uwalis na tayo dito! Ano ba, Genji? Kailangan na natin lumabas! Genji! Ano na, Thunder Emperor? Akala ko ba magaling ka? Sa bagay, paano mo nga naman ako tatalunin samantalang hindi ka man lang makagalaw ng dahil sa usok? Ano? Bakit? Bakit nung binatay si Shu? Hindi kita mapapatawad! Muntik na! Umibengto na! Mabuti na lamang! At umibengto na ang lason! Matutuwa si Makubex! Ang galing! Ako ang nakapagbabagsak sa Thunder Emperor! Dadalhin ko ang bangkay mo kay Makubex! Pero bago yun, tatantarin muna kita! Tikman mo ang lupit ni Horikumon! Sino? Nakakahiya ka naman, Thunder Emperor. Magpapatalo ka lang sa isang walang kwentang malimpa. Nakakahawa ka. Sayang ang galing mo. Ang laso pa na ipabagsak sa'yo. Maging mahirap sa inyo, tawagin na lang natin itong Yil. Pero kung tawagin talaga ito Yil, para sa inyong kaalaman, ang Yil ay nanakaw at nandito ito ngayon sa Mogul City. Anong pangalan mo? Ako si Genji. Ama na Genji. Genji? Ganun ba? Nasaan po ako ngayon?
nasa Mugun City. Panaginip lang. Nagulat ako. Ha? Ako pa na eh! Bakit nakangiti ka? Kagigising mo lang, pero bakit ganyan kagad kataas ang enerhiya mo? Nakalanghap kasi ng maraming usok kanina, kaya bigla kang nakatulog. Pero mabilis kang nakabawi sa pagkakahimatay mo dahil nakidip ka lang ng 10 minuto. Talaga palang nakakamangha ang lakas mo. Sabihin mo nga, may kinalaman ba ang lakas ng pangangaton sa electrical power mo, ha, Genji? Dahil sa totoo lang, hanga ako sa tagli mong lakas. Ah? Ah? Teka lang! Nasaan nga pala yung lalaki sumugod sa akin? Saan siya nagpunta, ha? Ang alam ko, pasugod ako sa kanya nang bigla na lang akong... Huwag mo na siyang problemahin pa. Tinapos ko na siya. Huh? Ang ibig mo sabihin, iniligtas mo ang buhay ko? Ganun ba? Huwag mong alalahanin yon. Ang totoo kasi, hindi ko alam kung paano ko matutuntun ng Hill na mag-isa ko lang. Anong ibig mo sabihin mag-isa? Ah, siya nga pala. Nasaan yung apat? Hindi ko alam. Nahiwalay tayo sa kanila at nalito tayo. Hoy! Nasaan ba kayo, Ban? Himiko! Shido! Kasuki! Huwag ka na magpagod dyan. Ang totoo niyan, sinubukan ko na rin silang hanapin nung natutulog ka. Pero di ko talaga sila mahanap kahit saan. Paano na to? Ay, nako. Huwag mo nga silang intindihin. Hindi ba't kabisado mo naman ang Mugun City? Kaya tayong dalawa na lang magtulungan maghanap dito. At isa pa, ang maging ka-partner mo ang matagal ko nang pinapangarap na mangyari. Kaya kalimutan mo na sila. Pasensya ka na, pero si Ban lang ang ka-partner ko. Subok na namin ang isa't isa at maraming natulungan ang teamwork namin. Huwag mong sabihin yan. Pwede rin naman tayo magtulungan katulad na sa inyo eh. Ayoko! Hindi! Hindi! Hindi ko malatagalan! Hindi ako makatagal kasama ng limo na yun! Kahit marami pa ang buhay ko, sigurado maubos sa kamoting yan! Kailangan maharangan ko siya! Siguro naman hindi na ako masusundan ng... Paano ko nagsundan dito? Anong ginawa mo, ha? Magaling. Kabisadong-kabisado mo talaga ang lugar na to. Talaga palang maaasahan ka bilang partner, ha? Kaya nga lang, pakiusap naman. Huwag mo nang pilitin tumakas sa akin. Para na rin sa ikabubuti natin. Pwede? Oo. Kaso nga lang, nasa mga kamay ni Kasuki ang mapa. Kahit kabisado ko ito, kailangan ko pa rin yun. Alam mo, sa totoo lang, pwede mga tulong sa atin ang mapa na yun. Pwede rin hindi. At kahit ano pa ang totoo, hindi pa rin natin alam. Gayunpaman, sabi ng kliyente, katakot-takot na hirap at pagod ang inabot nila para lang mapunta sa pangangalaga nila ang mapang yun. Na nagpapatotoong nandito sa Mugun City ang Hill na hinahanap natin. Oo, tama ka dyan. Pero hindi natin kaya mga kalaban, ang tayo lang. Kumanda kayo. Seryoso, hindi mo makikipaglaban. Hindi mo na kailangan sabihin. Dahil alam ko na yun. Naaalala ko ang sinabi ni Shu sa akin. Alam mo bang mula nung umalis ka, nahirapan na kami? Wala nang iwan mo ang grupo natin, nawala na ako ng gana. Hindi mo lang alam kung ano nangyari sa Mugun City mula nang lisanin mo ito, Genji. Sa madaling salita, kung tayong dalawa lang ang hahanap sa bagay na yun, magiging mahirap para sa atin. At kung nandito yung iba nating kasama, mas magiging madali sa atin ang lahat para makuha ang bagay na yun. Ah, sige, hanapin na rin natin ang mga kaibigan mo ngayon para din sa karagdagang impormasyon. Tama ka. Ang mabuti pa siguro, tingnan natin ang bawat palapag. Kung ganun, ikaw na ang gumabay sa akin. Ha, Genji? Eh, bakit naman ako? Aba, syempre. Ako ba naman? Hindi ba sa ating dalawa, mas kabisado mo ang buong lugar na to? Ah? Banchan? Banchan? Iligtas mo ako. Baka katayin ako nito. Sandali nga lang, ha? Sabihin mo nga sa akin, saan ba talaga tayo pupunta? Sumagot ka, Monkey Boy! Tumahimik ka nga dyan, mukhang palong. Tilaok ka ng tilaok, para kang manok. Sumunod ka na lang. Ganon, ha? Pwes, mag-isa ka dyan at babalik na lang ako dun. Hahanapin ko si Genji kahit ano pang mangyari. Wala ka rin mapapala. Nagkalat na maraming usok dun kaya mahihirapan ka. Huwag ka mag-alala. Nakahanap na siguro ng ibang daan naman ngayon para makalabas dito. Kasi naman, ewan ko ba? Si Genji ang may kasalanan ng lahat ng ito. Engot siya kasi. Oo, tama ka. Hinayaan na lang dapat niya. Alika na, Genji! Umalis na tayo rito! Hindi ko maintindihan bakit nagkaganon siya sa gitna ng labanan. Naguguluhan ako sa kanya. Kaya nga sinundan ko siya rito. Dahil nung Thunder Emperor pa siya, hindi siya masaya. Hindi masaya ang buhay ni Genji rito. Noon seryoso siya at hindi isip bata. Gayunpaman,
hindi pa rin nawala sa kanyang halaga ng pagiging isang kaibigan. May iba ko. Sino nga pala yung mga kubeks na dati yung kagrupo? Ang mga kubeks ba na yon? Si Kasuki at ikaw ang dating hari ng balls dito sa Mugun City? Hindi. Magkakaiba ang taglay namin kapangyarihan. Si Genji lang ang nilirespeto ni Makubex. Kaya mula nang umalis dito si Genji, malaki na ang pinagbago ng ugali niya. Teka, Maki Boy. Parang may dumarating. Nag-ibansi mo yun ang hangin, ha? Ang lakas ng dating. Hindi kaya si Makubex ang parating na yan, ha? Hindi. Kilala ko kung sino yan. Nakakagulat ka naman, Shido. Nabalitaan kong may mga taong balaksirain ang plano ni Makubex. Hindi ko akalaan kasama ka pala doon. Sabi ko na nga ba't kilala kita? Hindi na dapat kitang sundan pa rito. Isa ka lang namang animal trainer ng Vaults. Walang kwentang sundan ko pa ang katulad mo. Huwag kang makialam dito at huwag mo sirain ang plano namin! Umalis ka, Rayuma! Kung dalawahan, ang ibig sabihin itong tusok-tusok na buhok na to ang makakatapat ko? Sino ba itong mga to? Si Ryuma at si Ayame, mga dating miyembro ng Vaults. Mukhang sa palagay ko, tama ang sinabi ni Heaven tungkol dito. Ha? Na ang dati niyong kasamaan dito ay mayroong malaking kinalaman sa Yield. Si Makubex? Oo, kaya nga lang hindi ko alam kung anong binabalak niyang gawin. Ano bang pinag-uusapan niyo dyan? Isama niyo naman kami. Ingat ka. Dahil ang buhok niya ay gawa sa bakal na halos parang walang bigat. Anong ibig mo sabihin? Ibig sabihin, pinaghalong lead at aluminum ang buhok niya. Kaya kung gaan ang pag-uusapan, para siya nakalutang sa hangin. Bukod pa rito sa buhok ko, pati sa kamay ko, sa braso at noo'y may sinuksok na bakal. Katawan ko ay sandata ko. Oo, oh, hindi nga halata. Nalibangan mo lang ang magparitoke ng katawan eh. O ano? Bakit nagsilag kayo? Natakot ba kayo sa tindi ng puwersa ng kapangyarihan ko na maaari niyong matikman? Hilig ng lalaking ito, napakahirap na pagsasanay para lalo lumakas ang katawan niya. Aba, kung ganun malakas ka pala, kaya nga lang hindi mo ko kaya. Para malaman nyo, natalo ko na ang amo nyong ito nung minsan maglabang kaming dalawas. So maniwala kayo, hindi! Ano nga ba? Gusto mong palakihin ko itong bibig mo, ha? Ha? Subukan mo, nanlabunin kita ito! Pinabaliwala niyo akong dalawa, ha? Sa nakikita ko, parang naghahanap talaga kayo ng away. Sige, hayaan mo. Pakikitaan ko lang ng konti ang babaeng ito. Ganun ba? Tignan lang natin kung... Back and forth tactic. Gumamit siya ng pambihirang bilis para suntukin si Ayame at pambihirang bilis pabalik sa pwesto niya. Anong klaseng lalaki ito? Oh, ano nangyari? Bakit hindi ka lumaban? Kung ayaw mong lumapit sa akin, ako na lang lalapit sa iyo. Sandali! Bakit mo ko iniwan? Tapos na siya. Dahil sa pumasok yung kasama mo sa pribadong teritoryo ni Ayame, hindi na siya makakalabas doon ng buhay. At ikaw naman ang tatapusin ko. Tama ba? Balikta ko gumagamit ka raw ng evil eye. Ang evil eye ay paraan ng pagsapi ng mata ng patay para malito ang kalaban. At nagmula pa ito sa medieval Europe, tama ba? Pero hindi yun umiepekto sa madilim na lugar tulad nito, hindi ba? Dahil natural kailangan muna ng eye contact. Kasi siguro mo ba sinasabi mong yan? Kung talagang gusto kong gamitin ang evil eye, kanina ko pa yung ginamit. Pero mukhang masyadong maaga pa. At hindi ko gagamitin ang evil eye ko sa isang kamote lang. Masyadong matabilang dila mo. Wala kang sinabing maganda! Anong masasabi mo? Hindi mo mararamdaman kung nasan ako. Magwawakas ka dito sa dilim! Midog ba? Hahaha!
ka rin sa bitag ko. Manatili ka at magpakasaya, Midoban. Nasaan ako? Dito ako sa laboratoryong ito nagpapalakas. Dito ko pinapalitan ng mga buto ko ng bakal at sinusuksukan ng kung ano-ano ang katawan ko. Pero syempre, meron akong protective board. Ngayon, naiintindihan mo na ba? Marami na akong nilikha. Isa na yung umatak sa inyo kanina. Sila ang mga ineksperimento ko lang. At kapag mas marami kong pihag, mas maraming malilikha. Ibig sabihin? Natural, magiging delikado para sa akin kung sarili ko kagad ang susubukan ko, hindi ba? Ikaw, gusto mong subukan kung palakasin ng iyong katawan? Gagawin ko rin yon sa ibang kasamahan mong papasok dito. Bigyan mo ako ng tanda sa aking kanang kamay. Natanda na siyang tutupad sa aking sinumpa. Buhayin mong lakas sa aking katawan. Buhayin mo si Ophicus sa aking katawan. Ano bang pinubulong-bulong mo dyan, ha? Nagsusumamo akong tanggapin ang aking kahilingan. Ibigay mo sa akin ang pangil ng makamandag na aas! Hindi! Hindi! Nawarak niya ang napakatigas na bakal! Ang evil eye! Kailangan patayin ko ang ilaw kung hindi! Huwag kang mag-alala! Dahil hindi ko gagamitin sa iyo ang evil eye! Tikman mo ang snake bite ko! Huwag! Maawa ka! Demonyo! Hindi ko anak ang batang ito! Isinupa ang batang ito! Ang batang ito'y mula sa impyerno! Sandali lang! Ilalabas ko na kayo lahat dyan sa kulungan nyo! Ligtas na kayo! Salamat po! May itatanong lang ako. Pwede nyo bang sabihin sa akin kung paano ako makakalabas dito? Ha? May mga importante kasi akong bagay na kailangang ayusin. O ano na? Sino? Suko ka na ba? Nasaan ang kapangyarihan ng mga Harrier Bones? Kukupalan yan. Nasasaktan na ako. Kapag nakikita ka dahil ang ibang kasamahan mo, naiisip ko na ang Bones ay isang walang kwentang organisasyon. Dahil hindi nyo alam kung sinong may pinakamalakas at may pinakamahina sa inyong kapangyarihan. At anong ibig mo sabihin? Ipaliwanag mo sa akin. Yung sapat na lakas. Lakas na katulad ng sa akin na makapagpapasuko sa kalaban ko. Wala na kayong nailalabas. Ha! Ikaw kasi, gumagamit ka lang ng kapangyarihan para mapagtakpan mo ang kahinaan mo dahil isa kang duwag. At anong masama ron? Dito sa Mugun City, kailangan natin ng sapat na kapangyarihan para hindi tayo maagrabyado. Para sa akin, isa ka lang sakit sa likod ng matatanda. Isa ka lang rayuma. Hindi ko gusto yung panginsulto mo, sino? Humanda ka! Wala namang kwenta ang buhay mo dahil palagi ka lang nag-iisa! Dapat ko nang wakasan ito! Anong pakiramdam? Ang kamay mo. Alam kong mapapansin mo. Tignan mo. Kalahating taon akong uminom ng pambihirang gamot na makapagpapabago at makapagpapatibay sa balat ng braso ko. Kaya ngayon kasing lakas ng espada ang kamay kong ito. Pagpipira-pirasuhin kita ngayon! Itig ko muna ang bibig mo! Tapusin na natin ang labang ito! Nabalitaan ko nagtatrabaho ka daw bilang catbacker. Pero nakalimutan mo na bang isa ka lang animal trainer? Yun lang ang alam mong gawin. Mas mabuti pang bumalik ka na lang sa dati mong trabaho na may mababang sahod at mamatay ka ron ng malungkot. Dahil mag-isa ka lang. Nagkakamali ka. Dahil hindi ako malungkot. Sapagkat nasan man ako, palagi kong kasama mga kaibigan ko na palaging sumusuporta sa akin. Huwag ka nang mangarap. Tignan mo! Sila ang mga tauhan ko na kontrolado ng aking lakas. Tignan mo kung gaano sila karami. Sila ang mga palaban kong alagad na aking pinalakas na kaya kang durugin kahit sa loob lamang ng 5 minuto. Kaya magdasal ka na dahil katapusan mo na. Talaga? Ngayon, ako naman magpapakilala ng mga kaibigan ko.
Eto nga pala sila, ang mga kaibigan ko. Ang mga itim na uwak na mula sa kadiliman ng Mugun City. Ha? Isa kang nga palang animal trainer. Ramdamin mo kung paano nila kayo uubusin. Ngayon na! Huwag kayong magsitakbuhan! Alba! Tandaan mo, Rayuma. Makinig ka. Kayang alisin ng tao ang kasamang nananaig sa katawan niya kung talagang gugustuhin niya lang na mawala ito. Tumigil ka! Tulad dito. Matitikman mo ang animal mimic na nagmula pa sa mauli. Raw mimic! Kung alam mo lang, wala talagang kabutihan sa katawan mo. Isa pa, hindi ako nag-iisa katulad ng sinasabi mo. Laman, sabihin mo nga sa akin, sino ba talaga ang Makubex na yun, ha, Shido? At bakit? Pumasok ko sa lungga na yan. Oh. Ang mga tao na yan ay muntik na maging produkto ng walang kwentang body strengthening experiment. Kahit na walang gobyerno sa Mugun City, hindi pa rin makatarungan ng bagay na ito. Hindi. Ano? Paano mo nasabing hindi, ha? Kung nandito si Genji, hindi niya hayaan to. Wala siyang pahihintulutang eksperimento. Mula nang umalis kami, nagbago na itong Mugun City. Kasalanan nito ni Makubex na dating kapartner mo. Ang dating kasamahan niyo sa Bolts. Hindi ko alam kung anong intensyon niya. Kung anong balak niya at may kinalaman siya sa Yil. Pero wala na yung kinalaman sa Mugun City. Palagay ko'y may namumuo talagang kasamaan sa utak niya, kaya ginagawa niya ito. Hindi ko pa alam kung tungkol ba talaga saan ang Yil. Pero ayon na rin doon sa sinabi ng kliyente, ang Yil daw ay sadyang mapanganib at hindi dapat na maliitin. Si Makubex ay isang abandonadong bata dito sa Mugun City. Sanggol pa lang siya nung iniwan siya dito sa Mugun City at papayaan ng mga magulang. Meron kami nakita sa bag ni Makubex. May nakasulat na salitang Makube. Mukhang may kaya ang pamilya niya. Pero walang nakakaalam ng tunay na pangalan niya at pagkatao niya. Maraming tao ang takot sa kanyang angkil katalinuan. Kaya ang nakasulat sa bag niya na Makube ay dinagdagan ng X bilang hindi kilala, kaya naging Makubex. Binansagan siyang computer ng Mugun City at napaka-misteryoso niya. Imamata, hima pokena.